Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Andali na anak. Nandito na si tatay. Narito na nga ang ating pakaabangan bukas, Martes, sa abot kamay na pangarap. Dito nga na hindi nagugustuhan ni Zoe ang mga sinasabi nga dito ni Moira. Na narinig nga daw niya ang usap-usapan dito sa Apex na nahawaan nga daw di umano itong si Annalyn. Dito nga kay Doc Yula. At dito naman na sinuway agad ito ni Zoe. At dito naman na sinabi rin ni Moira na hindi ba daw natutuwa itong si Zoe. Na kapag nawawala na daw itong si Annalyn ay sigurado mapupunta kay Zoe ang Apex at magmamana siya ng mga ito. At dito nga na sinabi ni Zoe na talaga bang ganyan na ang ugali ng kanyang ina na puro na lang iniisip ay puro mana. At wala daw pakialam itong si Zoe tungkol sa mamanahin. Ang inaalala ngayon ni Zoe ay ang kanyang ama na si Doc RJ. Dahil labis nga itong nalungkot dahil sa nalaman niya na nahawaan nga itong anak niya na si Annalyn. At hindi naman maikakaila na talagang concern na concern itong si RJ dito nga sa kanyang anak dahil alam naman ni Zoe na itong si Annalyn ang tunay na anak dito ni RJ samantala dito naman na sinisiraan ng isang nurses ng San Ricardo Hospital itong si Karen at pinalabas na ito daw ang may dala ng sakit na nagmula sa apex at dito naman ipinagtanggol ni Karen itong kanyang sarili na hindi daw ito totoo ang mga binibintang sa kanya. At dito nga natila na tila naman itong mga pasyente ng San Ricardo Hospital dito sa nurses na ito na kung ano-ano nga ang mga sinasabi dahil ipinaliwanag ng nurses na ito na itong batang doktor at itong kasamahan nito ay wala ng araw. At baka lahat sila ay maubos dahil sa mga doktors na nag na pumunta nga rito sa San Ricardo Hospital at dahil sa kanila ay nagawang nag-mag-lockdown ang hospital na ito. At patuloy pa rin na ini-explain dito ni Karen itong kanyang sarili. Kahit kumuha na nga siya ng temperature upang patunayan na wala nga siyang TSV. At dahil dito, nainis naman itong nurses dahil masyado daw pabida-bida itong si Karen. Hanggang sa nakatulog ito ay gumawa naman ng paraan upang paniwalaan itong si Karen na may sakit nga ito. At dito na nga na naglagay ng kunwari ng dugo dito sa tisyo at palalabasin na galing nga ito kay Karen hanggang sa ibinalita nito ng nurse na ito na may TSV nga itong si Karen at dapat naka-insolation nga ito. At dito naman nahinila itong si Karen papalabas nga dito sa area kung saan siya nagjujoti. At walang kaalam-alam itong si Karen na, inikul na ikulong na pala siya dito sa isang kwarto at nilagyan niya ng lock dahil nga sa inggit ng babaeng ito kaya inayaan niyang makulong itong si Karen. At dah ganun pa man, ito naman si Annalyn ay nakita niya itong lalaki na yun ang dahilan na kung bakit nahawaan naman itong si Doc Yula. At dito niya na pinagalitan ng lalaking ito dahil lang dahil sa kanya ay nawalan daw ng kaibigan itong si Annalyn ngayon at hindi sana mahawa ito. At tila pinagsisihan naman ng lalaking ito ang kanyang ginawa dahil hindi daw niya alam na yun nga ay may sakit na rin siya na TSV dahil dito hindi rin mapigilan ni Analin na mangamba lalo pat ang bilis daw kumalat at ayun nga umuubo siya at nakita nga dito ni Doc Lindon at sinubukan naman na ipagkaila dito ni Analin subalit nakita nang nga raw ito dito ni Doc Lindon at napaiyak naman itong si Doc Lindon habang tinitingnan at kinausap itong si Annaline na dapat daw ay nakinig ito sa kanya na sana magpahinga dahil mabilis nga kumalat agad itong TSV na ito kapag mahina nga daw itong kanyang immune system. At dito nga na sinabi ni Doc Lindo na dapat ay dito lamang siya sa insulation kung saan ay manatili siyang magpapahinga at siya na daw ang bahala dito kay Annalyn at ililipat nga daw siya ito sa private na kwarto. At tutulungan niya itong gagaling dahil malapit na rin naman darating itong mga gamot na kinakailangan nga nila at nakiusap itong si Annaline na wag daw ipaalam sa kanyang ama na si R.J. na nasa labas dahil sigurado ay mag-aalala nga raw ito. At hanggang sana paiyak naman itong si Dr. Lindon na hindi niya kayang tiisin itong si Annaline na may mangyari nga itong masama hanggat hindi niya malalaman ng katotohanan na siya nga ang nag-iisang anak dito ni Dr. Tanyag. At habang nasa labas ay naaktuhan naman ni Dr. Lindon Javier itong si R.J., dahil kailangan nga ng tulong dito ni Analin, kaya napilita naman na sabihin dito ni Dr. Lindon dito kay Dr. RJ na kailangan siya ni Analin. Kaya nagvolunteer agad itong si RJ. na papasok siya sa loob ng ospital. At dito naman nalaman ni Zoe at nangangamba ito. na kapag nakapasok nga itong si Dr. RJ sa loob ay hindi na siya makakalabas. At kinakailangan nga ni Analin ng kanyang tulong at habang nagdarasal itong si Analin na siya na daw, bahala si Lord dito sa kanyang ama at sa kanyang ina. At tagulat ito nang biglang pumasok itong si RJ at sinasabi na nandito na ang tatay mo at huwag kang mag-alala at alagaan kita. At tagulat naman itong si Annaline sa biglang ang pagdating ni Dr. Tanyag. At dito nga na ipinaliwanag ni Dr. Lindon na nararapat lamang nasa tabi ni Annaline itong kanyang ama dahil siya nga ang nag-iisang anak nito at dapat karamay siya sa hirap at ginhawa. Kaya nagulat itong si Annaline sa mga sinasabi nga dito ni Dr. Lindon. Ayun nga, napilitan nga aminin ni Dr. Lindon na itong si Annalyn ay ang nag-iisang anak lamang ni Dr. Tanyag. Kaya yan naman ang ating pakatutuka na tabangan bukas kung ano nga ba magiging kahinatnan. Dito ni Annalyn, nakasama na ng nga niya itong kanyang ama at dalawa na nga silang mag maging mapipiligro. Yan po aking karagdagan nito sa update at maraming maraming pong salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli, maraming salamat. Bye-bye!